na yun, gimas kang kapsap. Today is the day kakabsak ko. Iluto tayo tinapang ko, dinurduran nga. Itlog tibuos. Agsitsida kayong langkade. Iso dahil ito dyan kunada nga dadakkel nga kuton. Malalaking langgam, kakabsat nga inurat. Iluto tayo, ikantay ti kamatis ka no, tanumas na imas. Tatayang ikam magamutan ay sobmanin. At ipang rabi ito yung kakabsat ko. Kita niya dahil na at bakot-koton na. Hamot maikat am amin kakabsat. Balatang ngarap nguton daytan kakabsat ko. Ay, ito na. Pero may nagpig sa tiapoy siya kayo. Angin. Ano ba ito yung silin na ano? Umaya mo ti alat na. Ay! Ay! Ito na. Ay! Sayang natin nagpo. Ay! Gawin! Gaya bukas na ata naksutan eh. Ay na, ngumisit to day taluto mo na madam. Oo, niya ito yun eh. Guray ka, tama. Bisbisin ka na sa amot ko. Permi katana lang makaraman day nga buos. May mga tamo tilas-lasa na day buos na makunto na mas day. ato na. Di, bandog ko nga na pan nagdurdurdor. Ay, ka nang durdur dita. Apo, word. Ay na, naglaing ka man narod kabsat. Siyempre, asok pa. Sigurado nga na imas day ta. Ang mga ipagpanak ko dito ng durdur mo. Oo, nagdapay ti kuton-kuton na ni sa biyag na Ay kuton lang. ni. Siyempre, basit nga diguna. Kami, tak, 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 tak. Ay na, nagado. Nagbasit. Nakit din. Minagic mo. Magic ka no unimas. Sana all na imas. Naimas na yan. Pero manantaman no naimas matlaan. Yeah, bimas. Naimas ko na matalutom. Anak, beso! Nagimas! Nga kayo. Dramahan nyo. Uri, kasta nga, nakaputpudot ka. Ano sakta na imas dahil ti kakabsat ko nga inurat. Ataman kabsat na iti iluto na na, di lang mabanbanlog nga luto. Ay, kita nagpansya-pansya. May, wala. Sakit! Oh, husgahan tayo dito. Buos! Anak, may kayo. Opo, na yun. Gimas kang kapsap. Right na ba mo? Kapag nakang-ain, may bayangin namin nga dapo. Nga. Comment nyo man kakabsat kung nagurat no, si daon yung mutlang ti buos. Dadakkel nga kuton nga kunada, itlog dadakkel nga kuton. Yang gumasam. Diba? Nakot. Lumot magmandag kakabsat ko po niya. Maham. Diba? Hindi masih mga mo. Sob, tibukset.